Hello guys, today, dahil nagsisibagsakan na naman ng ating merkado, I think ito isang magandang opportunity na makahanap ng mga kumpanya na dividend stocks na pwede natin paglagakan dito sa ating bansa. And today, sa video na ito, ang gagamitin natin ay ang ating webpage na create para makahanap ng mga dividend stocks na sa tingin natin ay undervalued ngayon. Again, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ako nga pala si Renz na nagsishare ng aking investing journey sa pag-i-invest dito sa ating merkado. At nilalaga ko ang personal kong pera para magkaroon kayo ng inspiration kung paano nga ba tayo mag-invest dito sa ating bansa. Okay, so now, nandito tayo sa ating webpage. So kung hindi mo pa ito nagagamit guys, please gamitin nyo ito. Especially kung ikaw isang long-term investor kasi talagang I dedicated my time, effort, and also money para ma-build lang yung ganitong webpage or website. And soon ay marami pa tayong idadagdag dito na useful information para sa mga investor. Itong website na ito ay dedicated para sa mga long-term investor dito sa ating bansa. So today, ang bibigyan natin dito ng focus ay itong buy ratings natin. Dito natin nakuha yung mga stocks. Every time na mayroong buy status ang isang kumpanya, dito pumapasok yan sa buy ratings. And also, nakakuha din tayo ng information dito sa ating top rated stocks na kumpanya, which is dito yung mga maganda ang financials. Dito natin yan nakuha din yung mga stocks na mababanggit din natin dito. Now, hindi na natin yan bubuksan kasi para yan sa mga subscriber nito. So punta lamang natin itong market pulse. And dito tayo mag-focus na lang sa all stocks para ma-research na rin yung mga kumpanya na mababanggit natin. Ang unang stocks na nahanap ko na sa tingin ko ay undervalued na dividend stocks ay ang kumpanyang Cosco Capital. Now sa mga hindi nakakaalam, itong Cosco ay isang holding company dito sa ating bansa and siya yung may hawak sa Puregold, SNR, Keepers, and anything So ito ay pagmamay-ari ni Lucio Ko. If we are going to see sa kanyang information, so, siya ay merong 9-star ratings sa ating website as of the moment. Sa kanyang financial highlight as of today, very undervalued pa rin itong kumpanya in terms of multiple valuation. Ang average PE ratio ay nasa 8.6 times, samantalang ang kanyang trailing 12 months na PE ratio today ay nasa 5 times lamang. Very undervalued ang kumpanyang ito. Now, if you focus naman sa kanyang chart as of the moment, medyo gumaganda na, Gumaganda na yung performance ng Cosco. And over the years, ay maganda ang performance ng kanyang revenue and income. So, ang kanyang year-over-year revenue ay umangat ng halos 9%. From 197 billion to 2.14 billion pesos. And also yung kanyang income ay nag-improve din ng 5% from 7 billion to 7.4 billion pesos. Now, isa din sa kagandahan dito sa Cosco as of the moment ay yun nga, undervalue na nga itong kumpanya. Continuous pa rin silang nagba-buyback ng shares. And if we are going to focus this data, sa loob ng isang taon, halos nabawasan ang kanilang shares outstanding ng halos 1%. And meron silang shares outstanding as of the moment na nasa 7 billion shares. Malaki ang cash available ng kumpanyang ito. Nasa 57.7 billion pesos. And also meron itong positive free cash flow na nasa 16.89 billion pesos. So, in terms of this data, pinapakita sa atin na maganda ang financial status o performance ng Cosco as of the moment. Now, in terms of their stock price today versus sa kanilang dividend na naibibigay, so meron nga itong dividend yield today na nasa 7.8%. So very undervalued din ang kumpanyang ito as of today, Na kung bibigyan natin ng focus ang kanyang valuation as of today, very undervalued pa rin ito. Nasa 21 pesos ang kanyang fair value, sobrang taas ang fair value natin dito, Para mas justifiable, mas justifiable ang historical information today ng Cosco compared sa ating valuation kasi ang target price dito mas okay tong 12.46 pesos per share. Mid assumptions ito. Imagine over the years,
ang sales growth ng kumpanya, ang pinakamataas na paglago ay nasa 59%, average ay nasa 20%, and ang pinakamababa ay nasa 7%. Now, in terms of their return on invested capital over the years ay maganda talaga ang pinapakitang performance nito. Ibig sabihin, yung mga pinaglalagaan nito ng kanilang mga capital ay talagang very very profitable as of the moment. And if we are going to focus sa Puregold keepers ay talagang continuous na lumalago ang performance sa mga nabanggit natin. Kaya for me, justifiable as of today, even the 12.46 pesos na target price dito sa kumpanyang ito. And kung nag-aalala ka naman sa dividendo na binibigay nitong kumpanya, no need to worry kasi sobrang ganda ng kanyang free cash flow in comparison sa kanyang dividend paid na binibigay lamang sa kanyang mga shareholders. Talagang very very safe ang performance ng kumpanyang ito as of today, no? And from 2014 until today, continuous na lumalago ang kanilang dividendo na ibinibigay sa kanyang mga shareholders. So in short, growing ang dividendo na ibinibigay nila. Na yung susunod na stocks natin na titignan ay ito ay ang tinatawag ko din na isang turnaround stocks today. Siguro ang iba sa inyo, marahil ang iba sa inyo ay mag-disagree dito sa napili natin. Pero if we're going to focus today kung bakit ko ito napili, and also, bago ko makalimutan, itong company inilagay din natin ito sa ating top picks for 2025 din. And as of the moment, mayroon na itong 18% na green-o simula nang nailagay natin ito dito sa ating top picks for 2025. Now, if we are going to focus guys, kung bakit masasabi kong nasa turnaround din ito, and disclaimer, ako ay mayroong ownership sa kumpanyang ito today, and you have to do your own research din dito sa kumpanya. Baka sabihin nyo maging biased tayo dito. No, definitely not. So today meron itong 10 star ratings. If we are going to focus sa kanyang average PE ratio, very very undervalued ito. And in terms of the return on invested capital, return on equity ay talagang mataas. Nasa 12.6% ito as of the moment. So ibig sabihin, yung mga pinaglagakan nitong investment today ay very very profitable. Tumutubo ng maganda. And in terms of their capex, in terms of their free cash flow, what I mean ay nasa 625 million pesos ito today. And kung mag-focus lamang tayo dito guys, hindi masyadong kumakain ng malaking capital today ang CIC, and ang kanilang operating cash flow nasa 788 million while the expenditure nila, capex, ay nasa 162 million lamang. I think isa din ito siguro sa nag-boost sa kumpanya kasi ay nila talaga siguro today na mag-capex kasi maapektuhan yung performance nila din. And also, ang kanyang debt to equity guys, sobrang baba ng kanyang debt to equity. So, ibig sabihin wala masyadong utang ito na kinikater, And if we are going to focus din sa kanyang cash available guys, 2 billion cash available meron siya today. And ang kanyang utang, imagine, kaya niyang bayaran ang kanyang utang today na ilang times, Ilang times kaya niyang bayaran, halos 3 or 4 times kaya niyang bayaran yung kanyang utang na kinikater kung tutuusin lamang. And also, kagandahan dito sa kumpanya, continuous na nagbabuyback ng shares din itong CIC. Ibig sabihin, tumataas yung percentage of ownership ng mga shareholders ng kumpanyang ito over the long run. And also, ang kanyang dividend yield ngayon ay nasa 5%. Now, if you are going to double check this information, okay, so as of today, yes, tama nga, 5% ang kanyang dividend yield ngayon. And meron itong market cap na nasa 5 billion pesos, and over the years ng kanyang year-on-year revenue ay umangat ng halos 12% from 13.18 billion to 14.6 billion pesos. And ang kanilang income guys ay nag-increase lamang ng 149% from 153 million to 383.26 million pesos. Pero guys, itong 149% na pag-increase nito, huwag ka munang masisilaw dito kasi if you are going to focus, ayan, ang kanyang income talagang bumulusok bababa ito ng pandemya, and unti-unti ngayon pa lamang sila nakakabangon ng paunti-unti guys, So ang pinaka-low nila ay nasa 153 million lamang kinita nila noong 2022.
2023 nasa 383, 2024 yung trailing 12 months, ayan na. So nasa 649 million pesos na. So paunti-unting umaangat, kaya ko nalagay ito sa category ng turnaround business na kumpanya. Pero guys, no, sa pagbagsak na kanyang income over the years ay continuous naman na lumalago, no, ang kanilang revenue nila. Paunti-unting lumalago na ang kanilang revenue, no. Noong 2023 ito ay nasa 14 billion ang kanilang revenue. 2019 nasa 15. Today ang kanyang trailing 12 months ay nasa 17.4 billion pesos. Ibig sabihin nasa all-time high na ang kanyang revenue as of the moment. Now pagdating sa dividendo ng CIC today ay from 2014 until today guys ay siso no yung kanyang pagbibigay ng dividendo, hindi continuous na nag-grow pero nagbibigay pa rin siya ng dividendo and talagang maganda ang yield as of the day na kanyang dividend, no? And kung tatanong ka kung gaano ba ka-safe yung dividend na maibibigay nitong kumpanya, very very safe kasi yun nga, wala sila masyadong utang na kinikater and during 2023 no nasa 104 yung 100.4 nasa 1.4 billion ang kanilang free cash flow. Ang naibigay lamang nilang dividendo during that time ay nasa 1.96 and until today no kahit i-double man ito nila ng 300 ay kayang-kaya pa rin nilang mapunan yung dividendo na ibibigay nila this coming 2025, no? And kung gaano ka undervalued tong CIC today, ito ay merong upside potential na nasa 45% and ang kanyang fair value dito ay nasa 20 pesos per share and meron tayong buy below price na nasa 14 pesos. Meron tayong upside potential na nasa 45.6%. Now, ang susunod na kumpanya na nahanap ko na dividend stocks ay ang kumpanyang Pryce Corporation, ang PPC. Now, sa mga hindi nakakaalam, ang Pryce Corporation, majority na kanyang revenue ay nagagaling sa LPG business nila. No? And if you are going to focus sa performance ng PPC, ay talagang continuous na tumataas ito. And nagkaroon nga lamang ng pullback today, ayan. And kaya nagkaroon tayo ng buy signal din dito sa Pryce Corporation. Now, as of today, mayroon itong 9 ratings, no? So meron itong 9-star rating sa ating 10 pillars. So as of today, very very undervalued pa rin itong kumpanya and mayroong return on invested capital and ROE na above 10%. And as of the moment, meron itong 2 billion pesos na free cash flow. Now if we are going to see then sa kanilang cash available on hand today, halos nasa 6 billion pesos ang kanilang cash available while ang kanilang utang ay nasa 3.5 billion pesos lamang. So kayang-kaya nila itong punan, no, in case na gusto nila na magbawas ng utang. Now, in terms of their shares outstanding, very very healthy. Why? Because halos 1% yung nabawas sa kanilang shares outstanding. So ibig sabihin, continue sila na nagbabuyback ng shares dito. And also, now, pagdating sa kanyang year-on-year revenue, although ito ay halos slightly flat ang kanyang performance from 18.7 to 19.26 billion, no? Pero ang kanilang income ay nag-increase ng 40%. Grabe. From 1.5 to 2.16 billion pesos. So, ang kadahilanan nito ay sa pag-reduce ng kanilang cost, no? Kaya nakita natin kahit na flat ang revenue nila, nag-improve pa rin ang kanilang performance. So ito yung isang kagandahan din dito sa kumpanyang Pryce Corporation as of today. Now in terms of their dividend today, mayroon itong yield na nasa 4% and ang kanyang annual dividend payment na ibibigay ay nasa 40 centavo. Now if we are going to double check this information, so mayroon nga itong 4% na dividend yield as of today. So in terms of the revenue, no, ay very very predictable talaga ang growth ng kumpanyang ito. Imagine na from 2009 until today, continuous na nag-expand, nag-grow ang kanilang revenue. Ito isang indication lamang na very adaptable and yung LPG business talaga ay sobrang ganda ng kitaan dito, no? Kasi every household dito sa ating bansa ay nangangailangan ng LPG. Although yes, merong mga alternative like
yung mga sinasaksak sa kuryente. Pero guys, mas cost efficient pa rin ang LPG business. And majority pa rin ng Pilipino ay LPG ang ginagamit talaga dito sa ating bansa. And kaya naman, kanilang revenue and income over the years ay pinapakita lamang kung gaano kaganda ang kitaan dito. Na kung gaano ka-healthy ang kumpanya sa pagbibigay niya ng dividendo, para sa akin today, very very healthy. No need to worry kasi during 2023, kanyang dividend na naibigay nasa 640 million while ang kanilang free cash flow noon ay nasa 1.5. Now, ang kanilang free cash flow today ay nasa 2 billion pesos. No? Now, kahit itaas pa nila itong dividend paid na maibigay nila ngayong 2024, 2025 to 800 million ay kaya-kaya pa rin itong punan ng kumpanya. Ngayon naman, kung gaano ka-healthy at kung gaano ka-undervalued itong Pryce Corporation today, mayroon itong 45% na upside potential and ang fair value, ang target dito ay nasa 13.87 pesos per share. So in terms of historical information natin, ang kanyang mid ay nasa 20.54 pesos ang target price. And imagine mag-grow lang ang kumpanya in the next coming 5 years ng 17%. Very very undervalued pa rin ang kumpanyang ito and justifiable pa rin ang Pryce Corporation. Now, susunod na kumpanya na nahanap ko ay ang Puregold. Now, isa sa mga kagandahan dito sa Puregold today ay continue sila nag-expand na kanilang mga stores. No? Isa pa rin ito sa pinakakilalang discount store dito sa ating bansa. Tinatawag nga itong tindahan ni Aling Puring, di ba? So, if we're going to see sa kanyang financial performance today, meron itong 8 star na nakuha. Dito, in terms of multiple valuation, ay nasa undervalued in terms of their average ay nasa 18 times. Ang kanyang PE ratio today ay nasa 9 times lamang, no? And in terms of free cash flow nito ay nasa halos 12 billion today. Ang kanilang operating cash flow ay nasa 19 billion, capex ay nasa 7.3. So sobrang laki pa rin ang kanilang free cash flow as of today, no? Sabihin maganda pa rin, although na kahit bumagsak ang kanyang share price today, maganda pa rin talaga ang pangkalooban ng kumpanyang ito in terms then also of their gross margin. And ang kanyang utang ay very very moderate lamang. Nasa 60% ang kanyang debt to equity. Now, to be honest, no, sobrang laki. Nagulat din ako sa kanyang cash available today. Nasa 40 billion pesos na cash available. So, nearly halos mababayaran niya kung tutusin yung total na utang ng kumpanya. Nasa 57 billion pesos ito, no. And na kanyang shares outstanding, good thing na kahit bumagsak kanyang share price dahil sa pagbagsak ng performance ng Puregold, no, yung share price, ang kanyang dividend yield today ay very very attractive na, halos nasa 7% na, and meron itong annual dividend payment na nasa 1.8 pesos per share. Now, if we are going to double check this information, 1.8 divide natin sa kanyang current share price, 27.7. So, mayroon itong 6% na dividend yield as of today, no? So, ayan. Although itong kumpanya ay nga bumagsak kanilang income ng halos 8% from 9.2 billion to 8.6 billion pesos na lamang. While yung kanilang revenue ay nag-increase ito ng halos 8% from 184 billion pesos to halos 200 billion pesos na ito. I think isa sa mga kadahilanan sa pagbagsak ng income ng kumpanya ay dahil sa pagtaas ng kanilang cost of goods sold, no? From 81.65% to 82.21% ang nakuhang cost of goods sold ng kumpanyang ito. So, ito yung kadahilanan din. And kaya nakita din natin also, syempre, ang kanilang return on equity and return on invested capital ay bumagsak ng bahagya ito. Pero if we're going to see, no, sa revenue ng kumpanya over the years, continuous itong tumataas. Noong 2023, ang kanilang revenue ay nasa 199 billion. And today, ang kanyang trailing 12 months na guys ay nasa 211 billion pesos na. No? So ganito na ang performance ng kumpanyang ito over the years. So
For me, no, hindi na ako magugulat in the next coming 5 years na continuous pa rin itong tataas. Kasi sa continuous na pag-expand ng kumpanya and yung mga customer nito ay talagang very very loyal dito sa Puregold. And hindi lamang yon, no. Although na meron silang kakompetensya ngayon, I think masasabi ko in the next coming 5 years ang magiging rival talaga nito ay ang Dali, kasi isang discount store din 'yon, no. And very very cost efficient din 'yon. Today ay meron silang loss pa rin today kasi yun nga, kailangan talaga nila mag-improve, maghanap ng mga paglalagay na kanilang mga stores kasi para lumaki din ang kanilang market share, no. Kaya talagang kumakain ng capex yung Dali as of today. Pero kapag nag-materialize kasi yon, I think isa din sa pinaka-rival nitong kumpanya yon kasi meron silang sarili mismong product, no, na produce, and sobrang sobrang baba talaga ng produkto din na naandun sa Dali. And alam mo naman, no, kapag ang mga Pilipino, kung asan yung pinakamababa, doon pupunta majority of us. No? Ito yung mga tinitignan din natin dito sa Puregold as of the moment. No? Now, kung gaano ka safety ang kanyang dividendo na ibinibigay today, very very safe. No? Kasi during 2023, ang kanilang free cash flow nga ay nasa 11 billion while ang kanilang dividendo na ibinigay ay halos nasa 3 billion pesos lamang. Today, ang kanilang dividend din ay malaki pa rin, and even na dagdagan pa nila yung kanilang dividendo na ibigay ay kayang-kaya pa rin itong punan ng kanilang free cash flow, no. Very very healthy pa rin ang performance ng kumpanya, and plus meron itong cash available na sobrang laki din. I think kung pwede lang IPO din yung cash available ng kumpanyang ito. Bakit ba hindi, di ba? So sobrang laki ng cash nila, no. Now, in terms of their dividend history from 2012 until today, continuous na tumataas ang naibibigay nilang dividendo sa kanyang mga shareholders. Okay, so nagkaroon ng dividend yield dito ay nasa 3.23. So you have to double check na lang, na guys. Meron tayong 5%, meron tong 3.23. So double check nyo na lang, guys, kung ano yung mas tama. Meron itong fair value na nasa 44 or 45 pesos per share, and buy below price na nasa 31 pesos. And upside potential pa rin, 60% pa rin ang upside potential ng kumpanyang ito. So, very very juicy na nga ang kanyang dividendo today, and undervalued pa rin itong kumpanya. I think maganda rin ito reviewin. Maganda mo rin ito reviewin today. Yung stock na nahanap ko ay ang kumpanyang ATI, ang Asian Terminals Inc. No? Now, isa sa mga kagandahan dito sa kumpanya ay maganda din ang kanyang ratings today, nasa 8-star category, no. So, I think maganda ito tignan today. Tignan mo ito today kasi bumagsak na ang kanyang share price, no. So, nag-pull down na ito, and ito is magandang opportunity today na makapitalize ito kasi kasi sa pagbagsak ng share price, very very juicy na rin ang kanyang dividend yield ngayon, nasa 8.73%, and meron itong annual dividend payment na nasa 1.5 pesos per share. So if we are going to double check, no, 1.5 divides sa 17.2, so meron nga itong 8% na dividend yield as of today. Now, in terms of multiple valuation, undervalued pa rin ang kumpanyang ito. Also, in terms of capex, guys, hindi ito talaga masyadong kumakain ng capex today. Ito yung kagandahan dito sa kumpanya, no? Kasi kahit pabayaan mo yung kumpanya, pabayaan mo yung business nito, ay continuous na may dumarating, and ang gagawin lang nila, no, ay kukunin lamang yung mga produkto. Ganun lang ginagawa nila, di ba? Imagine ang kanilang operating cash flow 5.5 billion. Capex 443 million pesos lamang. Sobrang baba ng kanilang capex. And kaya ito merong today na free cash flow na nasa 5 billion pesos. And dahil doon, ang kanilang return on invested capital, guys, ay nasa 11%. Sobrang taas din ng kanilang. So ibig sabihin, very very profitable din ang mga pinaglalagakan nitong kumpanya as of today. And ang kanilang operating margin and profit margin nasa 30%, guys. So mataas kumita ang kumpanyang ito, no? And
Meron itong cash available today na nasa halos 4 billion pesos pa rin na cash available. Yes, may utang nga lang silang 8 billion pero justifiable na justifiable yan. No? However, I think sa mga nagkadahilan kung bakit nag-pull back din itong performance ng ATI today ay ayun no, nag-increase ang kanyang shares outstanding ng halos 1%. No? Ayan, nakita natin dito. Emotions lang din today na pagbagsak ng kanyang share price. Kasi if we are going to focus sa kanyang performance talaga in terms of their financial, very very healthy ang kumpanyang ito. Flat lamang kanilang income today. No? Yes, bumagsak kanilang revenue pero maganda pa rin talaga ang kanilang income today. Ibig sabihin kahit na bumagsak ang kanilang revenue, yung kanilang cost of goods sold or mga expenses ay nabawasan pa rin nila. No? Kaya nakita natin na halos flat lamang ang kanilang income. Okay, now, so in terms of their dividend na ibibigay nito guys, from 1998 until today, very very healthy, no? Ang pagbibigay ng dividendo nito sa kanyang mga shareholders every year guys. Sobrang ganda ng pagbibigay niya ng dividendo. Now, ang tanong today, dahil sa pagbagsak ng kanyang revenue income, kaya pa ba niyang i-sustain yung dividendo na ibibigay niya? Let's see, no? In terms of their free cash flow, noong 2023, meron silang 3.8 billion na free cash flow. Today, ito ay nasa 5 billion guys. Mas lalo pang lumaki ang kanilang free cash flow. And ang naibibigay lamang nila ay nasa 1.7. So kahit magbigay sila today ng 2.5 or 3 billion pesos, kayang-kaya pa rin nilang punan ang kanilang free cash. Kayang-kaya pa rin nilang punan yung kanilang dividendo na ibibigay sa kanyang mga shareholders. Ibig sabihin kung tutuusin, kaya nilang i-increase pa yung dividendo na ibibigay nila sa kanyang shareholders. Kung gugustuhin talaga ng kumpanya. And also, no, imagine na sa sobrang ganda ng kanilang free cash flow dahil sa sobrang baba lamang ng kanilang capex ay very healthy. Kaya naman nakikita mo dito talaga na halos every year tumataas ang naibibigay nilang dividendo sa kanyang mga shareholders. So ngayon naman kung gaano ka-healthy itong kumpanya until today, undervalued pa rin ito ng 78%. And meron tong fair value na nasa 30 pesos per share. So today, as of the moment, ay talagang maganda talaga i-take advantage din itong kumpanya. Pero you have to do your own research. And also meron pa akong nahanap na kumpanya guys. Ipagsasama ko na lamang ito kasi natatamad na akong reviewin ito kasi paulit-ulit na lang binabanggit. No? Baka sabihin kasi nag-hype na tayo dito sa kumpanya. DMC and SCC. Today para sa akin kasi undervalued pa rin talaga ang kumpanya ito in terms of performance. No? Imagine ang kanilang free cash flow ay nasa 39 billion pa rin, no, today. Although yun nga, bumagsak ang kanilang presyo ng nickel prices, pero imagine kung gaano kalaki yung free cash flow nila, 39 billion, and meron itong cash available din na 39 billion din. Grabe. So kung tutusin in terms of their mother company, kaya nilang bayaran yung kanilang utang today, no? And yun nga, ang kanilang dividend yield ay nasa 8.2%, no, as of the moment. And very very undervalued ito, no? Kasi sa sobrang ganda ng kanilang free cash flow and cash available today ay kayang-kaya nilang masustain yung naibibigay nilang dividendo sa kanyang shareholders. During the 2023, meron itong 19 billion pesos na dividend paid while kanilang free cash flow ay nasa 39. Ganun pa rin, no? Nasa 30 plus pa rin ang kanilang free cash flow today. So, undervalued pa rin talaga ito until today na kumpanya. So ang fair value ko dito ay nasa 29 pesos per share pa rin. So mataas pa rin, no? So you have to do your own research dito sa kumpanya kasi mataas ang valuation ko dito because of free cash flow, cash available, and kung gaano ka-healthy ang kumpanya, kaya mataas talaga ang valuation ko dito. So yun. Pagdating naman sa SCC Semirara, ganun din. Cash available, 26 billion. In terms of multiple valuation, very very undervalued. And in terms of cash available, halos 20 billion. Ang utang lamang nito, 3.66. So kaya niyang bayaran nito ng ilang times? 5 to 6 times kaya niyang bayaran yung kanyang utang kung tutuusin, no? So ganun siya. In terms of
Shares outstanding bumabagsak, so ibig sabihin very very healthy yan. And ang kanyang annual dividend 7 pesos, and mayroong dividend yield today 18%. Tama ba? 7 pesos. So double check nga natin. 7 pesos divide sa 37.85. 18 nga, no? So if we're going to focus na sa kanyang dividendo, no? 15.87 dito. Okay, so you have to double check, no, kasi nagkaroon ng discrepancy dito. Double check nyo na lang para mahanap yung dividend yield talaga ng kumpanya. Pero hindi siya bababa ng 10% talagang dividend yield ng kumpanyang ito today. In terms of valuation dito, yes, undervalued pa rin itong kumpanya, no? Ayan, so 72 pesos per share, and mayroon pa rin na upside potential na nasa 91%, no? So ito yung mga kumpanya guys na nahanap ko today na very very undervalued, and thanks to our website, no, ay nahanap natin ito dahil sa ating buy rating. So yung buy ratings natin, ito mga top rated stocks and many more, no, automatic na yan. So wala na akong ginagalaw dyan kasi nakaprogram na yan. So every time na pasado siya sa criteria, automatic pumapasok siya sa ating buy ratings and sa ating top rated stocks. So hopefully, no, continuous pa rin natin ma-develop ito, and marami pa akong pwedeng ilagay talaga dito, and ongoing yung mga development natin dito sa ating webpage. So guys, this is Pesci Warrior na lagi nagpapaalala na invest wisely and see you on the other side.